Sang hapon niya at naghahanap ako ng mapapamerienda sa mga junakis ko. Yun nga, nakita ko nga pizza bread at naisip kong gumawa nga ng pizza pizza Since meron nga kaming pizza sauce at grated mozzarella, so eto, gagawan ko na lang sila. Mahilig pa naman si junakis Mario sa pepperoni pizza, kaya naisip ko ito na lang ipamerienda sa kanila. Napansin nga ako ni Lucia sa ginagawa ko, kaya sabi niya gusto raw niyang manood kung paano ko gawin yung kanilang pizza. Siyempre, pag nakiisyoso yung isa, sasama na rin yung isa. So habang ginagawa ko to, dalawa na silang audience friends ko, diba? Medyo mahal rin kung order ako online ng pizza. Abutin ng 50 dirhams. Medium size lang yon tas wala pang kasamang sides. Kaya mainam na rin na bumili na lang ng DIY pizza kaysa o order ka na lang lagi sa online. Mas mahal. Ang kaibahan nga lang walang pepperoni kasi wala kaming mabili na frozen pepperoni sa grocery. Pero in-explain ko naman kay Jonakis Mario kaya sabi niya okay lang daw kahit walang pepperoni. So yan nga pizza tas nagluto na rin ako ng konting french fries para sa kanila. French fries na mas madalas ako ang kumakain kasi nga dahil sa pizza, minsan okay na sila don. Naglalaro nga ang mga Junakis habang naghihintay dito sa pizza nila. Nung bumalik nga ay tinatanong ko ilang minutes pa daw at nagugutom na nga daw sila. Sabi nga ni Marie, dagdagan daw ang cheese nung sa kanya. Sabi ko naman uubusin na namin lahat ito kasi sayang naman kung magtitira pa. Sinumot ko nga talaga yung keso para talaga mahugasan ko na lang yung lalagyan at hindi ko na ibalik sa ref. Medyo naiinip na, na mga Junakis pero patuloy pa rin sila naglalaro habang naghihintay. Wala naman silang choice, di ba? na maubos ko na ike. So, inayos ko lang ng maigi. Simot na simot. Ayan, inihanda ko na rin ang air fryer na paglalagyan ng paglulutuan itong pizza. Laking tulong talaga sa akin itong air fryer kasi pinadadali niya talaga yung pagluluto ko. Nung mailabas ko na nga itong french fries, ay i sprinkle ko lang ko lang siya ng cheese powder na sabi ni daddy ay hindi healthy. Pero, yummy! At pagkatapos nga yan, isinalang ko na isa-isa yung mga slices ng pizza at mabilis lang itong maluto. Less than a minute. Mabilis nga lang maluto ito, sabi ko nga less than a minute, kaya after ng isang slice, nagsalang ulit ako ng panibago, then isinerve ko na sa mga junakis. After ko nga ma-serve ang pizza, sinunod ko namang iserve sa kanila yung french fries na nilagyan ko ng powder cheese na super yummy for me. After ko na nga madala itong french fries, last but not the least, gustong gusto nila nagme-merienda with an apple juice. At guys, hindi malamig yung apple juice ha. Ayaw ng mga junakis ko ng malamig na drink. Ang nakakatuwa lang dito sa mga junakis ko guys, kahit anong silbi ang gawin ko sa kanila, lagi silang naka-thank you at marunong silang mag-appreciate ng iyong effort. Dahil gawin na rin ng kanilang daddy, ganoon na rin ang ginagawa nila at nakasanayan dito sa bahay. Well, tama lang din naman na magpasalamat ka at mag-appreciate ng mga bagay na nakukuha mo or na binibigay sa'yo. Sa isang pagsasama, sa isang pamilya, importante na marunong tayong magpasalamat at mag mag-appreciate ng lahat ng paghihirap ng inyong nanay, ng inyong tatay at magiging sa studies ng inyong mga anak. So, guys, nag-enjoy sila. Kayo din, kain na!